Guys, this is the farmland of uh, grapes. This area is full of grapes. Look at here. Grapes. Masarap kainin. Sana pwede manguha. Yan ang grapes dito. Dinadaanan ko araw-araw. Yan. Sarap maglakad-lakad. Para makita ko yung daan dito. So, muna yung akong daanan mambukas para hindi ako mawala. So, dito yung bahay na yan. Dito ako dadaan sa Melonstrasse. Ito. Dadaanan ko yan. Tapos, yan. Pakanan dyan, ha? So, ito na. Padiretso na. Pauwi ng bahay. Bawat kanto dito may farm. May mga grapes.